May sisilaga, lungkot mo'y papalitan, tinanggalan. Di niya sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng sumbayapa. Pagsubok man at hirap ay magbanta, kay sisilahan ibigay ang lahat. Kay sisilahan ibigong pangarap, pusong masahan, ibigay ang lahat. Kay sisilahan, lungkot mo'y babalikan, tinanggalan. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, at para bang paikot-ikot, mga pangarap mo'y walang katuparan. Hilakad mo kay Kristo, paanan kay sisilagan, ibigay ang lahat. Kay sisilagan, ibigong pangarap, pusong wasahan, ibigay ang lahat. Kay sisilagan, lungkot mo'y pamalitan, tinanggalan. Magmularan, pagkilala ka, ang buhay ko anong siya. Magmularan, gawin kita ang buhay ko, handong sila. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang kasang tulad ko. Hinago mo ang kasalanan mo, at ako'y lubos iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang sangat tulad ko. Hinago mo ang mga kasalanan mo, at ako'y lubos iyong binago. Bilang higlo dalathalya, Panginoon, magdiling ko ako sa'yo. Gamitin mo patuto sa dakilang pag-ibig mo. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang sangat tulad ko. Hinago mo ang mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang sangat tulad ko. Hinago mo ang mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong
binago. Magmula ng isang halik, makilala ka, ang buhay ko handong siya. Magmula tanggapin kita, ang buhay ko handong sila. O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang sangat tulad ko. Hinako magsilanan mo, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang sangat tulad ko. Hinako magsalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Diyos, purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Kahit iligtas, kahit inubos, sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Diyos, salamat po sa kabutihan po. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Kahit iligtas, kahit inubos, sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Halina sambahin natin
kanyang hinilaan dahil upang magsama ang Diyos ilang paman. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan dahil upang magsama ang Diyos ilang paman. Kung napagkaligaya at kahangahangan sa aming pagmasih, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, kasi wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan na buhay hanggang kay Jesus, laging may nalasabina. Kung napagkaligaya at kahanga-hanga, dahil nagbabanya, di nagiging iwasan ang tampuan, hindi nagpapamahala. Kay sarap magpuri, kay sarap mabawi, sa Diyos natin habang sa langit. Inikot niya tayong magkakapatid, o magkasama-sama. Kung napagkaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasih, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, kasi wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan na ang buhay kung kay Jesus, laging may nalasabina. Kung napagkaligaya at kahanga-hanga, babagya, di naghihina, iwasan ang tampuan, kundi nagmahala. Kay sarap magpuri, kay sarap umawi, sa Diyos namin Ama sa langit. Linipot niya tayong magkakapatid, o magkasama-sama. Kung napagkaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasih, ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, kasi wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan na ang buhay kung kay Jesus, laging may sabina. Kung napagkaligaya at kahanga-hanga, kung dahil nagbabagya, di naghihina, iwasan ang tampuan, kundi nagmamahala. Kay sarap magpuri, kay sarap umawi, sa Diyos namin Ama sa langit. Tinipon niya tayong magkakapatid, o magkasama-sama. Noong nag-iisa, buhay ko'y bulong, walang umaalala, walang gumagawa. Hirap at suliranin ang aking daangan, sinikap kong lutasin buhay, bigong tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda, binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin tubig sa buhay, Jesus, ikaw ang nagbibig ng sigla. Binigyan mo ko ng hawig, hawig ng buhay, at ang buhay iyong bitawin. Kaya't ang hawig ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ko ng awit, awit ng
pag-asa ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Isus. Puso ko'y sumaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong katiyakan itong ating buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ko ng hawit, hawit ng buhay. At ang lupa iyong binawin, kaya't ang hawit kong ito halay sa'yo. Binigyan mo ko ng awit, hawit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ko ng hawit, hawit ng buhay. At ang lupa iyong binawin, kaya't ang hawit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ko ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka nang pangamba kung siksang iyong usapan. Pag-ihingat niya'y baya't may ipamamahal sa'yo. Pag sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Pag siya'y natago, hindi kanya iiwanan. Manampalataya sa nag-iisang isang himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Ngayon ang katuluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba ay dumadaloy sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung itong may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa panampalataya. Isurhalik sa nag-iisang isang himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba ay dumadali sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay handa lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya, isurhalin sa nag-iisang himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala
buong puso't kaluluwa. Hanggang sa puso'y kanyang pabuwisiyo. Manampalataya sa nag-isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Handa ko sa puso'y kanyang pabuwisiyo. Salamat po, Panginoon, sa kabiyaya binigay mo. Ligtasan ang buhay ko, lalo na sa pagbabago. At kung iisipin mo lahat ito, tunay na kahila mo. Hindi bigyan mo ang tulad ko. Ano ang may gagawin ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Napatay ka rin sa sala ko. Ano ang may gagawin ko? Araw ay napagkalapit na gabi ko. Kunin na at aming ng pag-ibig. Tayo'y magsama-sama. Lahat binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko. Ano ang may gagawin ko? Salamat po, Panginoon ko, sa kabiyaya binigay mo. Sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin ko lahat ito, tunay na tayo nagkila mo. Ibig mo ang natulad ko, o ang may gagawin ko. Lahat ibinigay mo, pati na buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko. Ano ang may gagawin ko? Ang halo'y napakalapit na gabi yun. Kunin na at aming ka ng makikita. At tayo'y magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko. Ano ang may gagawin ko? May galang, may tuwa, masaya sa piling ng Diyos. Sa pagkahirap na puso ay naglalaho. May hawin, masaya sa pagpuri para sa Diyos. Natin ng puso, pinagpalan niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng sasalamat, at ang awit ng pagsama. Ay para lang sa Kanya, handog niya ay kapayapaan, handog niya kagalakan, handog niya kalakasan sa bawat puso nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng sasalamat, at ang awit ng pagsama. Ay para lang sa Kanya. May galang, may tuwa, masaya sa piling ng Diyos. Sa pagkahirap na puso ay naglalaho. May awit, masaya sa pagpuri para sa Diyos. Natin ng puso, pinagpala niya ang luha.
kalakasan, bawat puso nagpapagal. Iyan ang awit ng pambuhi, awit ng sasalam, awit ng samba, ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kanta, handog niya ang kalakasan, sa bawat puso nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, ang nagsasalamat, ang awit ng samba, ay para lang sa Kanya. Ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, o Diyos sa buhay ko. Ang kailangan ko'y kalakasan ko, Ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang piliin, ang kailangan ko'y darating. Walang siyong maihangang, awit ko'y iyong hihingin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing napiling ang puso kong doon sumisingla. Kapag siyo'y sumasang, langit ang aking nadarama, sa tuwing napiling ang puso kong doon sumisingla. Kapag siyo'y sumasang, ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, o Diyos sa buhay ko. Ang kailangan ko'y kalakasan ko, Ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang pupuri, ang panghalan ko'y darating. Walang siyong maihahangin, awit ko'y iyong hihingin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing napiling ang puso kong doon sumisingla. Kapag siyo'y sumasang, langit ang aking nadarama, sa tuwing napiling ang puso kong doon sumisingla. Kapag siyo'y sumasang, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, pupurihan ka, haawitan ka ng may duwa. Dakilaan mo, tunay at wakas ang puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na magtitiwala na Kanyang nilang upang purihin siya. Dakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na magtitiwala na Kanyang nilang upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, haawitan ka ng may tuwa. Dakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago.
sa kapangyarihan mo. Kami ay lubos ng titiwala, tayo'y kanyang nilalang upang murihin siya. Okay, sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang bigilan pa ang pagdiriwang nanatagma. Ikaw lang ang siyang dahilahan, diyan ang puso ko'y puno ng sila. Sa'yo ko'y hahawi at papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig, ikaw lang buhay ko. Okay, sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang bigilan pa ang pagdiriwang nanatagma. Ikaw lang ang siyang dahilahan, iyan ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ko'y haawit, nagpapuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang mapantay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang mapantay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko na maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako pinili mo dinalakan. Di ko kaya isipin, hindi ko kaya sutahin ang pag-ibig mo, ibinigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. At di magsasiya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ang buhay may lalawihan, ikaw nasasan ang salihan, hindi mo ko pinabayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukahin ang pag-ibig mo, ibinigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. At di magsasaya sa piling mo. Buhay ko nang purihin ka, buhay ko nang sa'yo sumamba. Wala nang ibang nanaisip pa, kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko nang purihin ka, buhay ko nang sa'yo sumamba. Wala nang ibang nanaisip pa, kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisip pa, kundi ang pasalamatan ka.
Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo, kaya't purihin ka, purihin ka, o Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Lord, hallelujah. Kaya't purihin ka, purihin ka, o Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, pagsasabi natin naguguro, pinakain, mga pilay binalahan, nakakita ang mga bulhan, masasamang espiritu hinalaya. Hiya purihin ka, purihin ka, o Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapagod. Ngayong lahat ay hinubos sa kasalanan, hinilis bagong buhay, ibinihis kami yung pinagpala, pagkat kami nang hiwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Hallelujah! Kaya purihin ka, purihin ka, o Panginoon. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapagod. Kaya purihin ka, purihin ka, o Panginoon. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapagod. Mga labi ko, Diyos, ika'y mapurihan sa kalangitan. Mga labi ko, Diyos, sa'yo aawin. Ika'y mapurihan sa kalangitan. Aking kamay, itataas ka, pangalan mo'y luwalhatin, sapagkat ikaw, Diyos, dakila. Napakasayang magbigay papuri, labis na dalang nararamdaman. Amen, hallelujah. Pupurihin ka sa bawang tutuhan, pupurihin ka sa bawat dalang. Itataas ang pangalan mo, magpakilanman, magpakilanman. Sa taglay ng lakas, Diyos, purihin ka. Isisigaw sa buong mundo, labis mong gawa. Puso ko ay tuwang-tuwa, kasiyahan maama, katapatan buhos, hidakila. Napakasayang pagbigay papuri. Lutang halupuring ka, hallelujah. Labis na lang nararamdaman, pupurihin ka sa bawat dudugan. Lutang hallelujah. Pupurihin ka sa bawat galaw,
itataas ang pangalan mo magpakailanman. Napakasayang magbigay mapuri, labas na ilang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawang dugungan, pupurihin ka sa bawat galaw. Itataas ang pangalan mo magpakailanman, magpakailanman. Magagawa natin ang lahat, hanangan sa Panginoon. Sa bagay na di magagawa na mag-isa, at dahil magsama-sama, iusin natin ang problema. Sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng paghananghang sa Panginoon. Sa bagay na di magagawa na mag-isa, kung dahil magsama-sama, iusin natin ang problema. Sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan, come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify, we come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory, amen. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the name of Jesus, tell me who can stand. By the name of Jesus, we have the victory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost, the balance, giving the life, giving the life, giving. That's the Holy Ghost, the one, giving the life. Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, present. It's so holy, oh, big up Sam, big up Sam, it's so holy, big up Sam. Jesus, big up Sam, it's big, my soul, I'm singing and shouting, we can see me home. Some people understand, Jesus save my soul, it's something bumping, that's big, be my soul, sing and shout, but Jesus save me home. People understand me, Jesus save my soul. There's something about me, be my, that's be my soul, sing and shout, but Jesus save me home. People understand, Jesus save my soul. There's something about me, that's be my soul, sing and shout, but Jesus save me home. And people understand, Jesus save my soul. It's something about me, bombing, yes, bombing my soul. Singing and shout, but Jesus save me home. People understand, Jesus save my soul. It's something about me, bombing my soul. He's the King, oh Kings, He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 oh. He's the King, He's the King, oh He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 oh He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul.
and all that is sweet. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, oh, that is sweet. Bless His holy name. Bless His soul. Dine palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalaking Diyos. Lahat magsabi ng praise the Lord. Praise God. At ito po sa mimahal ang pagpupuring mo sa ngawitin sa ating pinakamamalaking Diyos. Praise God. Sa more sa patuloy sa bulgawain maminamahal. Tibidita ko sa ating malumanay na witin. Tibidita rin po ng beloved elder, the beloved brother Alvin Reyes. Praise God. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino sa pangunguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy po mga minamahal, amen, tayo po muna sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila at mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus Kristo. Through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Maraming pong salamat Malapinoon sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin. Kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon Malapinoon, pribileyo na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po Malapinoon ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba Malapinoon, nagsisisi sa lahat ng aming mga nagawa na hindi kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Sa aming mga kahinaan na aming pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo pong bawat isa Malapinoon. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po iyong abang lingkod Malapinoon. Maging mga espesyal na papuring awitin, langisan mo po Malapinoon. Gamitin mo lamang po iyong maging daluyan na masaganang pagpapala sa bawat isa Malapinoon. Patuloy kami nagsusumamo Malapinoon. Kumilos ka po sa aming kalagitnaan. Iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu. Through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, kasout, in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Standing in awe of your grace, seating my feet in your ways, entering into your presence, to behold you face to face. God of all heaven and earth, holding me in your embrace, and feeling love that surrounds me. Oh God.
entering into your presence to behold you face to face. O God of all heaven and earth, holding me in your embrace and feeling love that surrounds me. Oh God, I stand amazed. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer my ways, but your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, I follow you. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart ever true. Clinging to the cross, I follow you. Sa'yo ako ay lalapit, dadamhin ang iyong pag-ibig. Susundin ko ang iyong nais, mukha mo ang siyang ibig. Diyos ng langit at lupa, sa yakap mo'y umaasa. Pag-ibig mong di magmamaliw, tunay kang kamangha-mangha. O aking Jesus, pag-ibig ng buhay ko, sasama sa'yo, saan ka matutungo. Ang buhay ko'y tanging ikaw lamang, at habang buhay maglilingkuran. Sa bawat araw na haharapin ko, pagmamahal mo tanging sandigan ko. Pusong tapat sa aking likhain, krus mo ang aking
ang kalakasan ko. Ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwalang lubos. Sa'yo ang buhay ko, ako'y lingapin mo. Ako'y nagsusumamo, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y nanako sa bahay na langinan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingin ang kahabagan mo, hingin ang patawan mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay na langinan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingin ang kahabagan mo, hingin ang patawan mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay na langinan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingin ang kahabagan mo, hingin ang patawan mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay na langinan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingin ang kahabagan mo, hingin ang patawan mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay na langinan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingin ang kahabagan mo, hingin ang patawan mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ikaw ang aking Diyos, ang kalakasan ko. Ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwala lubos. Sa'yo ang buhay ko, ako'y lingapin mo. Ako'y nagsusumamo, Panginoon, ako'y tulugan mo. Ako'y dadako sa bahay na langinan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingin
ako'y dadako sa bahay na langinan mo upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hindi ng kahabagan mo, hindi ng patawad mo, Panginoon, ako'y ligapin mo. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus. Habagan mo ako, patawad, O Diyos, patawad, at ako ang linisin. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus. Kahabagan mo ako, patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Oh, Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang may tatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko, ang buhay ko lang sa'yo. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus. Kahabagan mo ako, patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Oh, Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang may tatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko, ang buhay ko lang sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y linisin mo, gamitin mo ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus. Kahabagan mo ako, patawad, O Diyos, patawad, at ako
pangangailangan ko, ang pag-ibig mo, Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Oh, Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang maitatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko, ang buhay ko'y lahat sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y gamitin mo. Linisin mo, gamitin mo, ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo, gamitin mo, ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang maitatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko, ang buhay ko'y lahat sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y gamitin mo. Linisin mo, gamitin mo, ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, sa pagpapala mula sa'yo. Nagsilbing kalakasan ko sa paglingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, sa kabanalang ibinihis mo upang makasunod
Salamat, O Diyos, sa pagsubok sa aking buhay, upang araw sa iyong pagkabay. Salamat, O Diyos, dahil dito'y natutong magdilig, pagtutuwin mo, paglilibig, ako'y natutong umibig sa'yo. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinang nasa akin. Sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y bawiin, at ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Kung hindi ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin, kailan ko'y bawiin, at ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y bawiin, at ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Minsan, O Diyos, ako'y lumalayo sa'yo, bumabalik ang ating ako. Alam kong ika'y nasasaktan ko, minsan, O Diyos, sa pagsubok man kita'y binibigo, alam kong ika'y nalilindi,
gumagabay sa dapat kong gawin. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay mo. Ayoko na malayo pa sa iyo, Panginoon. Patawad ko, nais kong madama muli at sudin ang mga kalooban mo. Sa tuwing nananap ay ibago mo tungo sa'yo. Minsan, O Diyos, ako'y lumalayo sa'yo. Bumabalik ang dating ako. Alam kong ika'y nasasaktan ko. Minsan, O Diyos, sa pagsubok magkita alam kong ika'y naninindig, ngunit ika'y nandyan pa rin, gumagabay sa dapat kong gawin. Nais kong malaman mo, wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko na malayo pa sa iyo, Panginoon. Patawad ko, nais kong madampang muli at sudin ang mga kalooban mo. Sa tuwing nanarap ay ibangon mo tungo sa iyo. Nais kong malaman mo, wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko na malayo pa sa iyo, Panginoon. Patawad mo, nais kong madama muli mga kalooban mo. Sa tuwing nadarap ay ibangon mo tungo sa'yo. Karapat-dapat kang sambahin, karapat-dapat kang purihin ang iyong kabanalan, ang iyong katangian. Sa iyong pangalan lahat luluhod, sa iyong pangalan
may kagalingan. Sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Jesus, ikaw ang aming liwanag. Sa aming daraanan, di maaninag, matisod man kami sa aming daraanan. Sa iyong pangalan lahat luluhod. Sa iyong pangalan may kagalingan. Sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Walang hanggan katapatan sa buhay ko'y lagi mong lahat. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri
biyaya mo. Habang buhay magpupuri sa'yo, pupurihin ka sa awit, itataas ang aking dinig, itatanghal sa buhay ko'y taging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalagitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan, O Diyos. Walang hanggan, katapatan, sa buhay ko'y lagi mong lahat. Dahil mo, dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa'yo, pupurihin ka sa awit, itataas ang aking dinig, itatanghal sa buhay ko'y taging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Jesus, sa'yo ang kapurihan, kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo ang kapurihan, kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking dinig, itataas ay ko'y taging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking dinig, itatanghal sa buhay ko'y taging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, dakilaan mo'y di mapapantayan, O Diyos. Sa aking kahinaan, palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan, pag ikaw ang laging kaakbay. Oh, Jesus, dalangin ko sa iyo, hilapit mo
a peace of mind. But I never had a thing that I opened up and let Jesus in. And I thank Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Thank you so much, Daddy Jesus. Oh, Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm being blessed. Cause Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Happy, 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 happy in the Lord. Amen, hallelujah. Praise God, I'm a Christian, believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 amen, hallelujah. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. We're together again, we're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again. Hallelujah! In praising the Lord. Magsama-sama tayo. Amen. Hallelujah! Magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo. Magkaisang awinan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding magpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, thank you Jesus. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad you reached out before me. I'm glad you looked down and you chose me. We'll keep the vineyard of the Lord. And now I give to Him on my mind, I give to Him all my soul. I wanna use His body for my Lord one more time. Hallelujah! Glad to be in God's service. Amen. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. Thank you, Jesus. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, He lives. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and we are not ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth, and do it to all generations. Thank you, Jesus. Thank you, that is Jesus. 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 Hallelujah.
hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Get all excited, we'll tell everybody that Jesus Christ is. Get all excited, we'll tell everybody that Jesus Christ is. Get all excited, to tell everybody that Jesus Christ is. Oh, Jesus Christ is still the King of Kings and Lord of Lords. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate, hallelujah. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen, He is risen, and He lives forevermore. He is risen, hallelujah. Come on and celebrate. Come on and celebrate the resurrection of our Lord. Come on and shout it from the mountain top. Proclaim it on the city street. Singing everywhere you go. Tell everybody on beat. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime let the whole world know that Jesus is coming soon. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us be glad in it. This is the day that the Lord has made. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He told me
Huwag po tayong lahat ay magpuri. Purihin siya. Purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay ng pagpapala, purihin siya. Bigay ng pagpapala, purihin siya. Bigay ng pagpapala, purihin siya. O si Jesus Trina. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's a lumber meat and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's a lumber meat and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's singing and shouting for Jesus' making. The people don't stand it, the Jesus sing my soul. It's bubbling up, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Singing, shouting. People don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling up, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Pinapalakas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot, hallelujah, dobleng paggalang sa kapahintulutan po nating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, para sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po natin inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Waldo Estrada Almeida. At ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angka ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Waldo Estrada Almeida. At ganoon din ako bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, sa kanila pong mahal anak, kay Ate Vinesir, at ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah, sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah, isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At magandang umaga rin po maging sa ating mga beloved webcast viewers, hallelujah, maging sa ating mga YouTube followers, hallelujah. At para po sa ating mga minamahal na bisita, kung meron po tayong mga bisita, minamahal, welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na inyong pagparito ay hindi disgrasya, kundi yan ay grasya na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, dahil ganyan tayo kaya naiibig ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Na minsan pamuli, lubos tayong pinagpala ng dakilang Diyos dahil tayo pinahintulutan, minamahal, na magkatipon, tayo binigyan ng pagkakataon, minamahal, upang magkatipon ng ganda, minamahal. Ito'y grabing grasya ng Diyos dahil nakahanda ang grabing pagpapala para sa lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, tunay na ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Na talagang laging iniisip ang kapakanan ng mga kanyang mga anak, minamahal. Na talagang inihaanda lagi ng Diyos ang mga grabing pagpapala niya, minamahal. At tunay po, minamahal, tayo po dadako na po, minamahal, para po sa kapakanan natin mga minamahal na baguhan. Tayo po dadako sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Na ito po yung minamahal, talagang iniutos ng Diyos na talagang dapat ganapin, minamahal. Ang pagpapahayag at actually ito'y hinabilin ng ating dakilang Diyos, minamahal, nang siya bago umalis, na ito'y maging obligasyon, minamahal, ng bawat Kristiyano ang maghayag sa buong sanlibutan, minamahal, ng kanyang mga salita, minamahal. Ito ay talagang paghahayag ng kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon. At talagang huwag ikahiya ng bawat sino man, minamahal. Sapagkat sabi nga ng dakilang Diyos, sino man ang magkahiya sa akin sa harap ng mga tao, ay kakahiya ko rin sa harap ng aking Ama. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah.
Kaya dapat huwag minamahal mahiya, mga Kristiyano, sa paghahayag ng kanilang mga buhay na patotoo, minamahal. Mapasaan man mapunta, minamahal. Dapat ang Kristiyano, minamahal, laging nagsishare, minamahal, sa mapunta, minamahal. Laging kinikwento ang kabutihan ng Diyos, minamahal. Saan man mapuntang dako, minamahal. Mapasakyan man, mapatrabaho man yan, naglalakad man yan sa daan, basta may pagkakataon, minamahal. Atin talagang sabihan at tandaan natin, wag natin kalimutan, minamahal. Sapagkat pag may pagkakataon tayong sabihin ang kabutihan ng Diyos at di natin ginawa at nagkataon na yung taong yun ay talagang mabawian ng buhay, mananagot tayo doon, minamahal. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon. Kaya minamahal, lagi ang mga Kristiyano, lagi itong pinapaalala, minamahal, na mag-share. Huwag talagang kalimutan mag-share. Upang talagang ang bagamat yung mga tao, minamahal, na na-share natin, lalo na napatanggap natin at nagkataon na yun ay may mangyayaring masama doon sa tao, atin na napatanggap sila, tinanggap na nila ang ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya napakahalagang bagay, minamahal. Kaya ang mga Kristiyano talagang huwag manahimik. Lagi natin pinapaalala, pag mananahimik ang Kristiyano, bato ang sisigaw. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya ito, minamahal, ito yung pagbabahagi ng mga buhay na patotoo, ipagsisigawan ng mga Kristiyano kung gaano kabuti ang Diyos sa kanilang mga buhay. Na kung saan dati minamahal, nandun ang magulong buhay, miserableng buhay, punong-puno ng karamdaman, punong-puno ng sakit, minamahal, na talagang halos nag-aantay na lamang ng kamatayan. Ang iba magpapakamatay na, minamahal. Ang iba wala nang in-expect pang katutunguhan ng kanilang mga buhay. Ngunit salamat sa dakilang Diyos, buhat nung makilala, buhat nung tayo kinahabagan ng dakilang Diyos, ang mamamatay na, minamahal, at ang sirang-sirang buhay, inayos at pinagaling ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Para po sa ating mga minamahal na baguhan, tandaan mo nyo, walang manggagamot dito, minamahal, na mga ngaral dito, mga nagsasalita dito sa taas, minamahal. Hindi po sila ang manggagamot, minamahal. Kaya kayo, minamahal, kapag kami nagpapatotoo, pumalakpak kayo ng palakpak, ibigay nyo ang mataas na palakpak sa ating dakilang Diyos. Humiyaw kayo ng pagpupuri sa Diyos sapagkat ang ating Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoon, siya ang nagpapagaling. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, siya ang lumulutas ng mga problema ng mahal. Kaya huwag kalimutan nyo muna mga problema nyo nasa bahay. Ang isipin nyo, palugdan ng ating Diyos. Pag nilingap ng Diyos ang ating pagpupuri, minamahal, sigurado pag uwi mo sa bahay, anumang problema meron ka, anumang karamdaman meron ka, tapos na ang iyong mga problema. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Yan ay lulutasin ng dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, ating pong pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi po ng buhay na patotoo. At amen po. Ating pong pinaghahanda ang ating beloved Brother Mario Fernandez. At pangalawa po ang ating beloved Sister Corazon Juan. Ang pangatlo po ang ating beloved Brother Romel Dumantay. Amen, praise the Lord. Ang pangapat po ang ating beloved Sister Corazon Soto. Ang panglima po ang ating beloved Brother Lyndon De Vera. At ang pang-anim po ang ating beloved Sister Heidi Aquino. Sila po minamahal ang anim na pumapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. By the way nga po, madam na mahal, welcome na welcome po sa ating mga beloved visitors. Minamahal, ating beloved Brother Jerry Ramos from Barangay Bunlat, San Carlos City, Pangasinan. Amen, praise the Lord. Palakpakan pa natin pinakamamahal, Panginoon. Ganoon din ang ating beloved Sister Maria Mejia from Barangay Panguluan, San Carlos City, Pangasinan. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal, Panginoon. Hallelujah. Ating beloved Sister Euphrasia Malasan from Barangay Panguluan, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Sa ating mga minamahal na kapatid nito, welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal, Panginoon. Lubos po kayong pinagpala ng dakilang Diyos na inyong makita at makahabag ang kayo ng dakilang Diyos na makadalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Grabing pagpapala ito, minamahal. Ganyan din kami mga minamahal dati, minamahal. Lalo ng punong-puno kami problema, karamdaman. Ngunit salamat sa Diyos, kami kinahabagan at binuhay ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, hallelujah, atin na po binibigyan pong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Mario Fernandez. Amen, praise the Lord. At ating din po pinagahan ng ating beloved adults choir. Hallelujah. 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 Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Sus po lamang.
Ako'y nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. Ating inaala ang mga aral at turo na ating minamahal at kagalang-galang Honorable Pastor Luis Estrada Almeida at minamahal din natin Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kabubinir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang umaga po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, pasensya na po kayo minamahal. Ako'y namamalat po dahil po sa kapakudan minamahal. Mga minamahal, muli ko naman pasalamat ang ating pinakamalaping Jesus sa umagang ito pang dakilain sa riwain ng mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministry namin mahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal. Paggamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Na noon po minamahal nung siya ay nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain. Dahil po hindi ko po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain. Yun lagi ang sinasambit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil po noong kami po ay pinagkalooban po ng isang tricycle minamahal, na aking po siyang ninatid dito sa ating balgawain, at aking din pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas minamahal, tuwing ako'y susundo sa kanya minamahal. At yan ang nagbigay daan din upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutang panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pagka-weekend minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na ako'y napabilang sa ministry ito minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, noong kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito po ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balgawain taon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driver po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw niyan minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yan minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, 1 po ng Disyembre noon minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal, na may kasiyahan po sa aming barangay, na ang pagkadinig ko po sa aming tahanan ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din ay minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon, na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Sa unang dalangin po ng ating beloved Pastor Luis Estrada Almeida, tayo po ay pinag-iingatan po ng ating pinakamahal Panginoon sa mga disgrasya, sa anumang Praise the Lord. Hallelujah. kapahamakan minamahal. Kaya't andyan minamahal, sa ating pong paghahayo minamahal,
Andiyan yung ibang kapatiran natin na nagsuspeak up din, minamahal. Bagamat andyan, napakainit po, minamahal. Subalit tayo binibigyan ng physical mga katawan na pinakakaloob bawat po sa ating minamahal. Kaya't andyan, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon. Sa aking pamilya, minamahal. Bagamat bihira silang makapiling, minamahal. Andyan din yung physical na pangatawan na pinakakaloob din po sa kanila, minamahal. At minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon. Sa lahat na pong pagpapalang aking natatanggap, nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial, at higit sa palang spiritual. Kaya hanggang din na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Kulang na palakpakihan para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved na brother Mario Fernandez Haluya. Tunay na ganyan tayo kapalad, minamahal, na mapabilang sa ministeryong ito. Dahil ito sa totoo lang, minamahal, grabe mag-ingat ang ating dakilang Diyos. Imagine, minamahal, yung karnapinsan yung kanyang Honda na 155, minamahal. Yan ay talagang naging uso yan noon. Minamahal, talagang ang may nagmamahal naman, pinapatay pa, minamahal. Ngunit napakabuti ng Diyos. Talagang di natin mabayaran ng kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon na lagi nag-iingat sa atin. Kaya nga mapalad tayo sa lahat ng mapalad dahil tayo kinahabagan ng dakilang Diyos. Mapabilang sa ministeryong ito at lalo tigit magtamasa ng mga pagpapala, mga kagalingan, pag-iingat, minamahal. Ganyan napakabuti ng ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. By the way, pumanamahal, sa ating pumahal na kapatid, ang ating beloved brother Jericho Tuason. Welcome home po, manamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. From America, manamahal. Galing po siya ng America, manamahal. Welcome home, kapatid. Lubos ka pinagpala ng dakilang Diyos. Pangay kaya makasama mo din magpuri sa ating dakilang Diyos. At habang naghahanda po ang ating beloved adults choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo minamahal at tayo makisabay sa makalangit na awitin ng dalang beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
sa landas ng buhay. Maraming pagsubok ang ating naranasan. Kahit ngayon ang iyong nadarama, ang iyong mga mata ay puro panangluhan. Sa ating paglakad sa landas ng buhay, maraming pagsubok ang ating naranasan. Kahit kailangan man ng iyong nadarama, ang iyong mga mata ay puno pa ng luha. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, kapag naging ang pagsubok, lakas niya sa Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya. Kahit kaibigan man ng iyong dinadala, pag-ibig mo man ay libos ng kaliliman.
Lord. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sapagkat tayo di binibigo ng pinakamamahal na Panginoon. At lagi tayong sinasamahan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kulinig ng kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Praise the Lord. At atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Corazon Juan. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Romel Dumantay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dobling paggalang po sa ating pong beloved parents in the Lord, ating beloved pastor, beloved assistant pastor, sa ating pong mga beloved Almeida children, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ating pong mga bisita po, sa mga baguhan, mga datihan, sa ating pong mga webcast viewers, magandang tanghali po sa ating pong lahat. Amen. Praise the Lord. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Taong 1994, nakilala ko po ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawain pong ito ng Jesus Miracle Crusade International Right, Ministry. Na noon po, marami pa akong taglay po nakaramdaman. Andiyan po yung paninikip po ng aking dibdib, pananakit po ng aking ulo, maging po sa aking likod. Ay yung sakit ko po na matagal ko po itong tinaglay, simula po nung dalaga, hanggang nag-asawa, hanggang nagkapamilya. Yung sakit ko po na anemia po na marami pa po yung dugong puti kaysa pula at bawal po magpuyat po sa akin noon. Subalit, maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na naabot po ako ng panalangin po ng ating pong mga parents in the Lord. Amen. Kinahabagan po ako. Tinanggap ko po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpabautismo sa tubig sa pangalan po ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, sa pagsunod po sa kanyang mga kalooban, dumalo po ng 3 beses sa isang linggo. Alam niyo po, sa kahabagan po natin po pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung sakit ko po na akin po nabanggit, wala po akong ininom po na kahit isang gamot. Sa kahabagan po natin po pinakamamahal na Panginoon Jesus, ako po'y pinagaling po ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na bagamat bawal po magpuyat po sa sakit ko pong yun. Subalit, napaghalaga po ang pakikinig po ng mga patutuo. Dito po ako nagkaroon po ng pananampalataya na ganon din po na sakit po sa akin. Alam niyo po, sinubukan ko po na nag-overnight simula po noong 1994 na nakilala ko po ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, pinagpala po ako ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus simula po noong 1994 hanggang sa taong 2026. So ilang taon po na dinugtong po na ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus ng aking taon, kasi po masasabi ko po na maraming taon ang dinugtong, kasi po alam niyo po noong taong 1994 din po, hindi ko po inaasahan na nagkaroon po ako ng mga pasapasa sa aking katawan na ito po ay sign po ng leukemia. Alam niyo po, mga minamahal, noon po, maliliit pa po aking mga minamahal na mga anak. Kaming dalawa lang po aking malasawa na nag-uusap po tungkol po sa aking sakit. Hindi ko po sinabi sa aking mga nakakatandang aking anak. Alam niyo po, noon po iniisip ko po na alam ko po ang sakit pong yun. Kung wala ka sa mahal na Panginoon, di ka mabubuhay kahit na marami kang pera. Sa kahabagan po natin po pinakamamahal na Panginoon Jesus, nandito po ako sa inyong arapan. Niluluwalhati ko po ating pinagmamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Marami pong taon na dinagdag, kasi po sa taong din po yun, mayroon din po akong kasabayan doon po sa aming pong barangay na nagkaroon din po ng ganyan na sakit. Alam niyo po, matagal na po siyang nawala.
Subalit ako pinapupuri, napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na nandito po rin ako na dinagdagan ang aking taon po. Andiyan po yung dumadaan po sa mga pagsubok. Subalit, hindi po namin tinignan po yun, yung pagsubok. Simula po nung nakilala ko po ang ating po pinakamamahal na Panginoon, sabi ko po, maghintay kung ano ang kalooban ng ating po pinakamamahal na Panginoon. Kasi po mga minamahal, ito po ay kaburihan lamang sa mahal na Panginoon. Noon po, grabe po, talaga po, yung aming pong tahanan, butas po yung sa atip, sa sahig, sa dingding. Subalit, sabi ko po, hindi po namin tinignan yun. Sabi ko, pagdating po ng panahon, pagkakalooban din po kami ng mahal na Panginoon nang hindi na po kami mapapasa. Kaya ako pinapupuri, napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon sa ngayon po. Pinakaloob na po ng ating pinakamamahal na Panginoon yung tahanan po namin na hindi na po kami lilipat kung dumating po yung mga sakuna po na tulad po ng bagyo. Kaya ako pinapupuri, napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging po noon po, mga minamahal, nasubukan po namin na wala po kaming masasakyan. Ang ginagawa po ng aking mahal na asawa po noon, magrerenta po ng tricycle para lamang po makadalo po lahat po ng aking pong mga anak po nakakadalo po noon. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko po sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, mahal na Panginoon, pakalooban mo po kami ng kahit second hand po na tricycle para po may magamit po kami sa pagdalo po. Ako pinapupuri, papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon kasi po pinakalooban po kami at humiling din po ako sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na kahit second hand na four-wheel, subalit nagdidinig ko po sa pulpito na pag humingi ka na lang ng branyo. Alam niyo po sa kabagan po na ating po pinakamamahal na Panginoon na ginamit po aking mahal na anak, pinakalooban po kami ng branyo po na L300. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ito po ay nagagamit po namin sa kanyang pagdalo. Praise the Lord. Pero po rin napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon maging po noon po hihiram-hiram lang po aking mga anak na mga tricycle. Subalit sa ngayon po pinagpala po sa kabagan po natin pinakamamahal na Panginoon, nagkaroon po na sila ng tig-iisa po na magagamit po. Kaya ko pinupupuri, napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging po mga minamahal, paulit-ulit ko po na sinasabi po na totoo po ang pagbibigay. Mga minamahal, sa tagal ko na po sa ating po pinakamamahal na Panginoon, nasubukan ko po na hindi po sumunod sa pagbibigay. Alam niyo po, dumating po yung hindi lang paalala. Kaya ako pinupupuri, napapasalamat. Kasi wala po nung kinausap ko po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na panghawakan ako. Hindi po ako yung hahawak. Kasi po, kung ako ang hahawak, magkakakulagpos ako. Alam niyo po mga minamahal, noon po, talaga po, bagamat 4 yung aking anak na nakarating po lang takong ibang bansa na pinanarating ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, pagpadala, wala pang 1 linggo, wala na po yung pera sa akin. Magkabilaan yung aking utang. Wala pong peace of mind. Subalit, noon lang ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na kung ano po yung para sa mahal na Panginoon. Alam niyo po sa kabagan po, simula po nung sinunod ko po ang kalooban ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, nagkaroon po ako ng peace of mind. Maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na bagamat sa ngayon, sa 2 lang po ang aking anak. Subalit, andyan po ang pagpapala po na pinagkakaloob po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya ko pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon maging po aking mga anak po sa dako po ng ibang bansa. Andyan po yung pag-iingat po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na yung mga dumarating po na mga pagsabog po. Subalit, ang mahal na Panginoon Jesus ang nangiingat po sa kanila po doon. Kaya ko pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa mga papapala po, maging po sa akin po mga minamahal mga anak, apo na sa kanilang pagtatrabaho, aking manugang,
andyan po yung pag-iingat po ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging po sa pagpapala po na pinakalo po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na ako po ginagamit po bilang isang adult squad sa kahabagan po na muli po na nirapat po ako na ating pong pinakamamahal na Panginoon, kinahabagan po muli. Kaya ko pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal sa pagpapalang physical, material, financial, lalo git po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, tanging po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Ibigay ang malakas na palakpak para sa buhay na Diyos. Lahat sumigil, praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Corazon Juan, sa pinagpalang buhay na patotoo ngayon. Hallelujah. Tunay minamahal, talagang kanyang kabutiang Diyos sa alam mga ating mga hilingin, talagang ipoprovide yan ng dakilang Diyos. Basta yan ang ating kailangan. Kaya tandaan natin minamahal, tayo lang manatiling laging tapat sa ating paglilingkod. Tignan natin mahal na kapatid na natili sa katapatan, ngunit minamahal, nung masubukan niya minamahal, hindi nagkaloob. Talagang totoo talaga ang pagbibigay, minamahal. Talagang nandyan ang mga grabing pagpapala na ipinagkakaloob na natin dakilang Diyos. Dahil may pangako talaga dyan kung tayo mananatiling tapat. Ngunit talagang tapat sa lahat ng bagay maging sa paglingkod. Dumalo lagi sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, yan ay grabing pagpapala, minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At ito napakabuti ng ating dakilang Diyos. Yung mga pag-iingat, mga karamdam, hindi grabing kabalisaan niya, minamahal. Kagaya natin noon, minamahal, nang tayo dumanas sa mga grabing karamdaman, hindi natin alam kung saan susot. Ngunit ang kagandahan dito sa atin, magkaroon man tayo ng mga karamdaman, lalo na kung ito bunga ng pagkukulang, meron tayong Diyos na nagpapagaling. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal. Atin na pong binibigyan pong pagkakaroon sa ating mga kapatid, ating beloved Brother Romel Dumantay. And praise the Lord. At atin pong pinaghahanda ang ating beloved Children's Choir. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinapataas, ang upari pagsamba, pagdakila, at pagpaparangal ay natatangi lamang sa tipong napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Patuloy po nating inaalala mga minamahal sa sariwa, ang mga ginanong turo, aral ng ating mga magulang natin sa tipong dakilang Diyos. And greetings to all the blessed Almeida family, sa lahat ng ating mga minamahal na mga mangaral, mga magagawa, natin po kapiling sa umagang ito. Magandang umaga po sa inyo pong lahat. Sa ating mga minamahal na mga bisita, mga baguhan kung meron man, welcome na welcome po kayo sa tutungawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At Hallelujah. akin din pong pagbatin sa napakagandang umaga sa ating pong lahat, ating mga minamahal na kapatiran, dito sa dako ng San Carlos, Pangasinan. Praise the Lord. Akin pong nakilala mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. That was 1996, between 1996 sa 1997, kung saan yung aking pong beloved mother, mga minamahal that time, naghahanap po ng kagalingan sa kanyang karamdaman na kinitrobol. Subalit sa aming paghahanap, mga minamahal, napunta kami sa mga iba't ibang mga doktor, mga kakilala po naming mga quack doktor, mga minamahal. Sapagkat noon, sa hirap ng buhay, mga minamahal, wala kang maasahan kundi yung mga tinatawag nila mga albularyo, mga minamahal that time. Subalit, wala po kami natanggap na kagalingan sa kabila na kayo po nang sumikap, mga minamahal, na gumaling ang aking pong mga beloved mother. Subalit, yan po yung palala ng palala, hanggang dumating po yung point, mga minamahal, na may isang sasakyan, mga minamahal, na nanawagan na kung sino may karamdaman, may mga mabibigat na mga problema, dumalo kayo sa tigagaping krusada ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, sa dako ng plaza that time, mga minamahal. Subalit, alam niyo mga minamahal, napakabait ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, sapagkat yung krusadang yan, amin pong napalampas. Subalit, hinanap po namin yon after ng krusada, mga minamahal. Ito po ay amin pong natagpuan sa dako ng Sepnas School. Sa amin pong pagpasok lamang, mga minamahal, na aking pong beloved mother, sa gate lamang ng ating pong maligawain. Sinulubong na po kami ng malamig na bagay, mga minamahal, ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Asahin po nga pag-usurba sa gawain ito, mga minamahal. Kayo po yan namamangha sapagkat bumapalakpak, umaawit ang mga kapatiran, umiiyak, mga minamahal. Sa amin pong pagtanggap sa harapan, sa pangalan ng ating pong pinakamamahal Panginoon, mga minamahal, hanggang nauwi, mga minamahal, sa bautismo sa pangalan ng ating pong pinakamamahal Panginoon. Yung gabi-gabi, mga minamahal, na karamdaman ng aking pong manananay na inaatake po siya sa kanyang kinitrobol. After ng kanyang bautismo, mga minamahal, siya pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At kami po mga minamahal, nagpatuloy, nagsumikap ng aking pong beloved mother, mga minamahal, bagaman wala pong
mga masasakyan noon mga minamahal. Kapag umuulan, nilalakad po namin yan. Pag uwi, nilalakad po namin sa aming pong tahanan, mga minamahal. Makadalo lamang sa gawain ito, mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, ating pong mahal na Panginoon, hindi po maiksi ang kanyang pamay, mga minamahal. Hindi po pinya ang ating Diyos, ating mga dalangin. Right, amen. Praise the Lord. Sa pagkasayan pong pagsumikap sa punang dalangin na ito pong mga magulang natin sa ating pong dakilang Diyos, mga minamahal. Yung ating pong dating mahirap na buhay, mga minamahal, naglalakad, mga minamahal. Kayo po mga minamahal, pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Nagkaroon po ng sasakyan, inayos ang aming pong tahanan sa pamagitan lang ng mga minamahal ng pagtatapat sa pagbibigay, mga minamahal. Sapagat noon, mga minamahal, aking pong maalala, nung aking pong nakita ng aking pong beloved brother, mga minamahal, na talagang hikaw sa pinansyal, subalit, pikit mata po niya, mga minamahal, pinagkaloob, yung first fruit, mga minamahal, na pinadala na aking pong beloved kuya, mga minamahal. So siya po'y hinanapan ng aking pong beloved tatay that time. Subalit, pikit mata mga minamahal na kanyang pinagkaloob sa harapan ng ating mahal Panginoon. Alam niyo mga minamahal, hindi po nagkulang ang ating mahal Panginoon sa ating pong buhay, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Sapagat sa kabila, mga minamahal, mga problema, mga pagsubok na nabarating sa ating pong buhay, andyan palagi ang pagpapalang kamay ng ating mahal Panginoon. Hallelujah. Dumating po yung point, mga minamahal, na ako po'y nagtrabaho sa dako ng Maynila. Nagkaroon po ako, mga minamahal, ng sakit sa aking pong gallbladder, mga minamahal. Yung mga bato sa abdomen, mga minamahal. Nasay po ng una kong pinuntahan na doktor, mga minamahal, sa dako ng Mandaluyong, saka sa Muntinlupa, mga minamahal, ang kanilang findings, mga minamahal, lumalaki yung mga bato sa loob ng aking pong abdomen, mga minamahal. Hanggang hindi po ako nagpa-opera, mga minamahal, sapagkat alam po natin ang ating Diyos, mga minamahal, naghihimala sa gawang ito, mga minamahal, hallelujah. At alam nyo, mga minamahal, sa aking patuloy na pagtatrabaho, ako po inatake muli, mga minamahal, tinakbo ako sa isang hospital sa dako ng Asian Hospital sa dako ng Alabang. Ang sayo po ng doktor na espesyalista po doon, kailangang matanggal po natin yan, kailangang hiwain yung gallbladder mo para may labas yung mga bato. Ang sayo po niya sa akin, yung measuring na 6'9" saka 11 mm, mga minamahal, na mga bato, palaki ng palaki, sapagkat yan po yung maging daan upang maging cancer ang aking pong karamdaman, mga minamahal. So, in short, mga minamahal, hindi na po ko nakapagtrabaho ng normal, hindi pa ako makakain ng normal, mga minamahal. Kunting mantika, kunting manghang, ito po mga aking pong nailalabas, mga minamahal. Totally yung laman ng aking pong tiyan, mga minamahal, aking mga kinakain. Subalit, ang aking pong ginawa, mga minamahal, pumunta po ako, mga minamahal, sa ako ng Pampanga upang mag-ayuno, mga minamahal. Nagpaalam po ako sa aking pong employer, mga minamahal, sa kahabagan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. After po, mga minamahal, ng 9 days na pag-ayuno, mga minamahal, hallelujah. Yung aking pong karamdaman, mga minamahal, na gabi-gabi din, mga minamahal, ito po'y nagiging dahil upang ako po'y hindi po makapagtrabaho ng maayos, mga minamahal. Ito po'y pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Purihin ang ating pong dakilang Diyos. Aking pong maalala din ng mga minamahal. Ang aking pong beloved daughter, mga minamahal. Bago siya ipinanganak, bago siya isilang, mga minamahal, siya po, mga minamahal, ay may bumabara sa tiyan ng aking pong beloved wife, mga minamahal. Naging hadlang upang ito po'y ma-develop, ito po'y lumaki, mga minamahal. So in short, mga minamahal, kayo po'y kinabahan, subalit patuloy ang aking pong pagtitiwala, mga minamahal, sa ating pong dakilang Diyos. Yung result, mga minamahal, na galing sa doktor, mga sa obigay ni mga minamahal, tumitingin sa aking pong beloved wife, dinala ko po yung mga minamahal, isang preacher, mga minamahal, nilians po yan, ipinalangin sa unang dalay na ating pong minamahal na mga kagalang-galang ng mga magulang natin sa ating pong dakilang Diyos. Yung batang mga minamahal, imposibleng mabuo. Yan po, mga minamahal, sa mga sandaling ito, siya po'y 10 years old na po, mga minamahal, hallelujah. Praise the Lord, Hallelujah. hallelujah. Ating pong dakilang Diyos, hallelujah. Napakabait ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sapagkat niya, mga minamahal, tayo po'y naturuan na kamot may, mga minamahal, tayo po'y maglingkod, magtapat, sumampalataya sa ating pong dakilang Diyos, sapagkat ang ating pong tinatahak, mga minamahal, ay totoong gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At yung mga minamahal, kayo pong pinapasalamatan din, sapagkat
Nandyan na kayo po bumiyahe mga minamahal, gabing-gabi na po mga minamahal. Akala po namin mga minamahal na kayo po abutin ng traffic sapagkat yung mga minamahal sa nangyayari sa panahon ito, mga minamahal, tumataas ang lahat ng bagay, pati yung gasolina, mga minamahal, lahat ng mga produkto, mga minamahal, apektado. Subalit, aking pong ma-recall mga minamahal, parang pandemic time sapagkat halos wala pong mga sasakyan na aking pong nakasabayan. Kayo po'y pinag-ingatan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At aking pong karagdagan na rin pong minamahal na yung aking pong nakausap kanina mga minamahal dyan po sa upuan, matagal na rin po palang dumadalo po dito subalit hindi po niya naunawan yung bautismo. Subalit, ayon sa kanya mga minamahal, naging taan yung kanyang anak na kinuha na rin mga bala ng ating pong dakilang Diyos. Subalit, yung mga misa po hinipo, mga minamahal na tanggapin na rin sa bautismo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Purihin ang ating pong pinakamamahal Panginoon. Tayo po'y magpatuloy mga minamahal sapagkat sa mga sandaling ito, nalalaman po natin mga minamahal na malapit na po ang ating pong katubusan mga minamahal. Right, amen. Praise Hallelujah. The closer we are mga minamahal, the calmer mga minamahal ang ating pong puso at isipan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay para lamang sa ating pong napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan muli natin ang pinakamamahal na Panginoon. Let's speak or praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Romeldo Montes, pinagpalang buhay na patutongin. Hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Grabe mga himala, mga pagpapalang yaman mahal, kagalingan ng karamdaman, mga tagumpay sa buhay. Hallelujah. Grabe ang ating dakilang Diyos. Kaya pansinin niyo sa ating mga minamahal na baguhan po, ating mga minamahal na bisita, grabe ang ating buhay na Diyos. Na talagang kayo mapalad sa lahat ng mapalad na kayo dinala dito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tingnan niyo yung mga minamahal, mga patutongin mahal. Actually, hindi lang sila minamahal. Halos lahat po dito minamahal ay may mga ganyang patotoo dahil tayo lubos na pinagpala ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Marami dito minamahal talagang tinaningan ng buhay minamahal. Hallelujah. Kaya para po sa ating mga minamahal na bisita, lalo na po minamahal, tignan niyo po minamahal, inyong makikita lahat dito minamahal. Lahat yan ay may kanya-kanyang patotoo na grabing himala na ginawa ng dakilang Diyos. Tayo mapalad sa lahat ng mapalad dahil may tao ng Diyos na talagang tutunay na nalangin nagmalasakit sa atin. Kaya tayo lubos na pinagpala ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Members the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved children's choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At by the way nga po pala, mahal, welcome po nga po pala sa ating mahal na kapatid, ating beloved visitors, ating beloved Brother Rodolfo Arenas from Inirangan, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Kay sarap talaga magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan ba't ang puso ko ngayon may sigla? Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Sarap talaga magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan kung ba't ang puso ko ngayon may sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw pupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw pupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw
papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Palakpak ba natin pinakamamahal na Panginoon? Amen, praise the Lord, hallelujah. Manatili po tayo nakatayo mahal at tayo makasabay sa makalangit na awitin at dadalhin po ng ating beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. From the book of Psalms, chapter 37, verse 5. Commit thy way unto the Lord, trust also in Him, and He shall bring it to pass. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord.